guys, gagawa ako ng semi-Canjun na shrimp. Tapos, dinagyan ko siya ng squid balls, tapos crab ball, at saka, ano yung isa? Ito, bumili ako sa Chinese bakal, ayan. Lobster ball, ayan. May crab ball ako, may ang crab ball ko. Ayan, at saka squid balls. Ayan. Papakulo ko lang to ng kaunti, and then, itatoppings natin pag nagawa na yung pinaka-sauce ko. Yan guys, pakulo lang natin ng konti. Tapos, pwede na natin ihalo doon sa pinaka-sauce ng Canjun. Cajun pala, Cajun. Hindi nyo na ilagay yung butter. So, ito na. Medyo mahina lang po yung apoy para hindi po siya madaling masunog dahil ang butter madaling po masunog. So, hintayin lang natin ito matunaw. Then, pwede na natin i-next yung garlic. So, nasa inyo kung gaano kadaming garlic na ilalagay nyo guys. Ilalagay lang natin sa side. Ayan, saute lang natin ng konti. Hanggang yung garlic maging light brown. Ayan guys, pag nakita nyo ng okay na yung bawang, medyo nag-light brown na, pwede na ilagay yung ihipon. So, ilalagay ko na yung hipon, guys. Then, haluin lang natin. Igisa natin siyang maigi sa bawang. Hintayin lang natin tong maluto. Guys, hintayin lang natin kulay yung mga hipon. Kung nakita nyong medyo luto na po yung hipon, then i-next na po natin yung Cajun powder. So, tatakpan ko muna to. A few minutes later. Check natin to kung medyo makulo na. Ayan, pwede na siyang patayin yung apoy kasi okay na para hindi overcook. A few minutes later. Ayan, i-check ko na kung medyo luto na yung ayan, pwede nang ilagay ang Cajun powder. So, ito po yung Cajun powder. Guys, nakalagay dito kasi hiningi ko lang sa friend ko na nagtatrabaho sa restaurant. So, nasa inyo kung gaano kadami. Ayan. Kakunti lang kasi para hindi masyadong maanghang ba. Then, haluin natin ulit. Huwag masyadong halo para hindi naman masyadong ang tawag dito, baka maalis yung mga ulo ng hipon, alam nyo na. Light saute lang tayo. Ayan, lagyan natin ng Magic Sarap para to taste. A few moments later. So, ayan guys, luto na yung aking Cajun Shirmp. So, ilagyan na natin yung mga crab balls, squid balls, at saka lobster para mas masarap, diba? Meron siyang ibang halong pwedeng kainin. So, yan guys, kukunin ko na.
Ayan, ganyan lang po. Napaka-easing gawin. Ano lang, minced na garlic, tapos butter, tapos yung Cajun powder. Ayan. So, pwede na to guys. Napaka-easy lang. Kung gusto nyo ng maraming sabaw, lagyan nyo lang ng maraming butter. Ayan, ayan na yung crab balls, yung lobster, yung hipon, at saka yung squid balls. Parang mas marami ata yung